Gaganapin naman po sa darating na Enero 28 ang kauna-unahang karera ng mga bangka sa Binmaley, Pangasinan bilang bahagi po ng mga programang naglalayong itaguyod ang sportsmanship, disiplina at pagkakaisa sa nasabing bayan. Inihayag po ng lokal na pamahalaan ang pagsasagawa ng Bangka Karera 2026 na magsisilbing unang malaking paligsahan sa bangkang Dipadjak sa kasaysayan ng Binmaley. Ang karera ay magsisimula sa bahagi ng ilog na sakop ng Barangay Biok at Lomboy at malapit sa Mapalindo Bridge. May dalawang kategoryang pagbabatayan ang ang kanilang paligsahan. Kabilang ang individual category na bukas para sa kalalakihan at mixed double category na binubuo ng tig-isang lalaki at babae sa bawat entry na may kalakip na premyo mula 2,000 pesos hanggang 5,000 pesos. Ipinabatid din na ang mga rehistrasyon ay sasagawa sa first come first serve basis at may limitadong bilang lamang ng slot para sa bawat kategorya. Ang Bangka Karera 2026 ay inaasahang magiging simula ng isang taunang aktibidad kasabay ng pagdiriwang ng Sigay Festival na tumutukoy sa saganang pangingisda ng mga Binmalenian sa baybayin man o sa Kailugan. IFM News. IFM News. IFM News.